siran, ha? Kaya pinapatan dito, guys. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Matagal na kita yung ang pagbabalik. Bad boy. Ano nangyay ako lang? Ha? Siya anong sarili, mga marites. Ano, meron niyo man ha. Tanto-tanong siyang malay lawas. Yun. Pagdating tanong isa batal, ha? Labid niyo mala batal lagi ang pagdating natin. Meron niyo magawa, bad boy. Ha? Bad boy. Alias, good boy. Basta, yan ang mga mala ba talaga pagdating na taniman to, ha? San sa tigisan na tiruan niya, ha? No, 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 no. Iya ko ano na kayo mga piyari mga idol, ha? Meron yung managyan nga semi-47 40 tot yung ito tulginasan magitot, ha? Palaw sa booster at ayaw katapati wari mga idol, ha? Kaya mamukulan yung tanong siya di pa murmamiya ko ano mapya schedule tanong yung tadi pemakatot tanong siya na tayo bustiray sa piyoka. Ay tabas sa dipatot. Kapag ako masultar tanong, mato nagi si Dr. Tagtot. So, ay mabuhay espesyalista kan. Yung tadi pemakatot. Inumabuhay ang nickname tanong na si Dr. Tagtot. Katayaw niya kalala booster. Ipinjeksyon na siya yung pitot na magato sa porsyento na pemakatot ta. Ay dapat yung sana rin. Idol. So gitu lagi. Wow ni man. Betul mau ni. Mi ada mana permisyon anak-anak wah di pemakatot. Brum. So gitu. Bye bye.